We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kid. We wish you a Merry Christmas. Ito yung nativity. Hey guys! Welcome back to my channel. At kasama ko ngayon si Yohan at saka si Michael. Si Michael ay merong channel din. Lagay ko na lang sa link at saka si Yohan syempre. Vlogs. Nandito kami sa Perez Park dito sa Quezon Province Capitol. Dahil ngayon yung lighting ng Christmas tree na yon, yung malaking nakikita nyo sa likuran namin. Ang pailaw sana nun ay nung Lunes pa, December 2. Pero dahil kay Tisoy, na-cancel at ngayon itutuloy. Wala na si Tisoy. Pero nung nandito daw si Tisoy, muntikan pa daw yun bumagsak. Every year kasi meron ditong malaking Christmas tree sa tapat ng Quezon Capitol building. First week ng December, pinapailawan na yan. Big sabihin, start na nung Paskuhan dito sa Quezon. Hindi ko alam kung anong oras iilawan yung Christmas tree, pero tonight. Itong nasa likod ko ngayon, ito yung pinaka-building ng Quezon Capitol. Ito yung malaking Christmas tree na iilawan mamaya. Itong Perez Park ay isa sa mga sunken garden dito sa Pilipinas. Dalawa lang alam kong sunken garden dito sa Pilipinas. Yung sa UP Diliman at saka itong sa Perez Park ng Lucena City. At syempre hindi mawawala yung nativity. Namit ko ngayon dito si Cesar. Meron din siyang YouTube channel. LLC Entertainment. Subscribe po kayo, tsaka kay Sir. Oh yes, thank you. Dito lang tayo, maya konti. So, hinihintay namin mag-start ng program. Meron pa palang mass, counting program, at saka sisindihan yung Christmas tree. Hihila akong program. Ayos pa rin. Oh, Rico! Tagal mag-start, gusto ko na umuwi. Konting sandali na lang, matitingnan na natin yung pailaw. Ang dami ditong tao, puro excited silang lahat. Mula sa Most Holy Rosary Seminary po natin ang ating mga paring muna. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Mga kapatid, ating alalahanin at pagsisihan ng ating mga nagawang pagkukulang at pagkakasala sa Diyos at sa ating kapwa at ihingi ito ng kapatawaran.
Ayun lahat dito. At sa ating buong kalalawigan for resiliency. Pagkaraan ng bagyo na tumama sa atin na napakalakas. Ang Kapaskuhan ay simbolo ng pinakamagandang regalo ng ating natanggap mula sa ating Panginoon. Ito rin ay isang paalaala sa ating lahat na sa kabila ng unos na dumaan sa ating bansa bunsod ng bagyong Tisoy, higit nating ipagdiwang ang diwa ng pagbibigayan, pagtutulungan at pagmamahalan. Ang Kapaskuhan dito po sa lalawigan ng Quezon. Danilo Suarez na maging payak ang selebrasyon ng ating pong Pasko sa Kapitolyo. Kaya wag ko kayong aalis. Pero ngayon ho, nais ho muna namin tawagin ang mga seminarista mula po sa St. Alphonso's Regional Seminary. Dito sa Perez Park sa Lucena para makita ninyo ang ating Christmas display dito ko sa Pasko sa Kapitolyo. Yes, yan ang ganda. Kaya pumunta na kayo dito. Super ganda. Pero syempre, dahil tayo dinaanan ng bagyong Tisoy, syempre hindi natin nagawa yung ibang mga ginagawa natin nung una, kagaya ng paglalagay natin or pagkakaroon natin ng fireworks display. So medyo tinanggal muna natin yan at yung ibang mga bonggang selebrasyon dahil yung gagastusin natin dyan ay ilaalaan na natin para sa mga relief goods at rehabilitation ng mga kababayan natin na salanta ng bagyo sa ikatlo at ika-apat na distrito ng ating probinsya. Yes. Salamat! That's the right thing to do. Thank you, ma'am. Thank you! Wala nga yung fireworks. Dahil yung pondo ng firework, ginamit sa mga relief goods. Okay lang kahit walang firework. Mahalaga na tulungan natin yung mga kababayan natin na nasalanta ng bagyong Tisoy. Hello. Hi guys! Say hi to the vlog. Hi! Ayun si Dan, oh. Nagmumontad siya. Meron ditong free na ice cream. Ayan, nakapila sila, oh. Welcome back to my YouTube channel. Subscribe mo yung ano ni Kuya. Pangalan mo? Joey po. Joey. Oh, si Joey. My name is Brenda. Sayo. Ay, si nanay daw po. Mary Joy daw po. Mary Joy. Ay, charot. Hindi ka ba nung ano yung hi? Bye-bye. Oh, bye na. Binata
din kahit gabi ng birthday niya dito sa parke. Gano'n naka-red kayo ah. Happy birthday! Oh, happy birthday! Sige, sige. Nakakaibigan natin. Joey! Ganda! Nakatalin niya! Nag-vlogger ka? Nagpa-vlog po ba? Ikaw yata may gusto. Vlog! Bati na! Para sa ice cream! Ice cream! Bakit kayo nakapila dyan? Para sa masarap na ice cream! Nandito yung free ice cream oh. Ayan. Kuya, masarap ba yan? Special ice cream yan. Special ice cream. Special ice cream daw ito. Special ice cream ito. Hindi naabot dyan. Wala na yung ice cream doon. Wala na. Abot. Dito. Insta-worthy. Pwede kayo magpa-picture. Meron Santa Claus. Meron dito mga miniature. Nakakita tayo ng isang kaibigan dito. Meron ding YouTube channel. Oh, imbitahin mo sila na mag-subscribe sa channel mo. So hi guys, it's your boy Jape at talaga ngayon nga, nandito na naman tayo kasama natin yun si Kuya Jigs. And ayun, subscribe to my channel, JAPE po yun, which is Jape. Ayun, thank you. Subscribe to guys. Merry Christmas sa inyo lahat. Quezonians, Merry Christmas. Kung malalaos ka na. Nakakita tayo ng mga kaibigan dito. Shout out kay Mama! Sikat na ako! Shout out kay Yawel Villanueva. Bawi na tayo. Shout out sa Mama. Bati-bati na kayo. Lady Sancho. Sino nagpa-vlog dito? Wala. Magbabalak pa lang po kami. Babalak pa lang. Magbabalak pa lang. Okay, shout out sa mga batang ito. Sino ba kami? Itong nasa likod ko, ito yung nativity. Ang ganda niya.
Ayan guys, that's it for the vlog. Pagod na ako, gusto ko na umuwi. I'll see you on my next vlog. I hope nag-enjoy kayo. Don't forget to subscribe and comment and like and share. Bye-bye!